Nagja-jogging ako sa daan. Oh, sige. Nakakapagod mag-street dun sa bahay nila ako dahil. Oh, kumakain. Kumakain kami, wala pa akong ulam. Oh, kumakain kami ay kumakain sila. Ang ulam nila isang manok, pansit. Ano ba tag nito? Saging. Ayan po siya dito. Pumunta po siya sa bahay namin. Siya po si Kate Steven Sagun. Hindi, pusun. Puson pala. Sorry, mali. May kanin ka dito? Huwag mo kunin. Oh, ayan, ha? Ito, marami kaming ulam. Oh, may ano. Oh, kunin yung ano, yung kutsara. Oh, ayun na. Anong sasabi mo? Anong gagawin natin mamaya? Sasaya ba kayo? Hindi na, mag-exercise muna kami. Oo, mag-exercise. Maligo. Oh, mag-exercise muna daw sila bago maligo. Labong. Labong. Tawag labong. Di ko alam sa Tagalog. Labong yan sa Tagalog. Luto ng Kapampangan. Ayan na. Kain na tayo, ha? Papa Jesus, sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, Panginoong Yesus, Amang Nazareno, Ama sa Langit, maraming salamat po sa binigay niyong biyayang pagkain nito upang kagalingan ng aming mga naramdaman sakit at pagod. Alisin niyo po at kanawa kayong unat maghari sa aming buhay at basbasan niyo po ito, mapagpalan yung kamay nito pagkain ito upang mabusog kami. Amen. Kain po tayong lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Kain po tayong lahat.